Good morning! Good morning! Upon recording of this video, birthday ko! Yay! So, natuto na kami nakaraan. Magkakape muna kami sa malapit sa may hotel namin para may energy kami maglakad-lakad. Because we are going to Gion. May mga kainan din kasi doon. Tignan natin kung ano pa may explore natin within that Gion area on my birthday. So, let's go! Kain muna kami! Napagtanto ko, yung mga reviews pala sa Google Maps, kailangan din natin basahin para yung judgment natin sa pupuntahan natin is hindi biased eh. For example, yung kinainan nga namin, nasa around 3.6, 3.7 lang siya. So, kaya dialagpasan ko siya. Pero nung nakita namin menu, mura eh. 700 yen, set na, may kape na, may sausage, may salad, may bread, may egg, di ba? So value for the money, it is good. Tapos nung binasa ko yung mga reviews, kaya pala 3.7 lang, parang hindi na walang kinalaman doon sa pagkain o sa service. For example, yung isang nabasa niya dun sa review is ma-make up daw masyado yung nagsaserve dun sa restaurant. May kinalaman ba sa pagkain yun? So dapat pala check mo nga rin yung review. So solid din. Value for the money, masarap yung kape, promise, dahil coffee lover ako kaya masasabi kong masarap talaga yung kape nila. Lalagay ko lang yung link ng maps pati yung pangalan ng store sa description below. Tapos dahil nabusog kami doon nga sa sulit na meal, naisipan kong pagodin ulit siya bago kami pumunta sa Gion. Baka dumaan lang muna sa park pati sa temple para pagdating ng Gion o kaya sa Pontocho Alley, gutom na ulit kami. Ito yung entrance going to Cheon-in Temple. Sa likod dito, ang ganda ng view. Ang ganda ng pa-birthday sa akin ng Japan, no? Binigyan ako ng early cherry blossom. Ayan, no? Ooh, ang ganda, di ba? Ayan, no? Ang ganda. Promise, ang ganda. Ay, ganda. Bakit pala dito sa temple? Ang laki pala ng Cheon-in Temple. Di ko alam kung nabanggit ko na or baka nabanggit ni Jamimi Vlog. So kaya mag-subscribe kayo dyan. Na-fascinated talaga ako sa mga Buddhist temple, Shinto temple. Ayan. Kaya isa sa mga favorite kong prefecture talaga yung Kyoto kasi ang dami dito. Kahit saan ka pumunta, kahit sa mismong mga streets, ang dami ding mga shrine. At ang lawak ng lugar dito. Ayan siya, oh. Maliban doon sa temple, oh. Ang ganda ng scenery, di ba? Linis. Napatagal kami sa sa park kasi ang daming mga ibon, tapos sarap lang magpahinga. Right now, nandito na tayo ngayon sa Yasaka Shrine. Ayan siya, oh, yung orange na yan. Maya-maya, nasa Gion na tayo. Ayan eh. Wow. Iconic talaga pag orange eh, no? Parang Fushimi Inari, may mga stall sa medyo baba ng Yasaka Shrine. So pakita ko lang sa inyong real quick. Wow, hay no, kimono, 2,000 yen. May mga trinkets doon. Kasi yun, wow. Hotdog ba yun? Skewer. Grilled chicken skewer. Wow. Beef skewer. Bango. Mainit. Medyo chewy. Medyo chewy siya. Kaya masarap. Umami. Nandito na tayo sa Gion area, yung maraming old house. Ayan, no. So, nakapunta na kami dito last 2019. Pero yun nga, as a birthday wish, which is pinagbigyan naman ako ng aking wife, na puntahan namin to ulit on my birthday. Wala lang,
Gusto ko lang kasi yung scenery niya talaga. Nung pumunta kami dito gabi, so iba yung parang ambience niya pag medyo hapon. Ganda pa rin. As usual, mas maganda itong view na to kapag sakura or nung autumn actually. Pati gabi, kasi gabi kayo punta dito, mas maganda yung view. Medyo yellowish. So ngayon, tanghaling tapat, halos wala lang, no? May kita mo lang yung kulay, no? Nagre-reflect doon sa mga kahoy, katulad nito. So yun yung pinaka picturesque niya. So meron kami mga pictures sa IG na ginagamit namin itong lighting na ito. Nandito kami right now sa Pontocho Alley. Ito na siguro yung last na i-visit namin within this Gion area at babalik na kami sa hotel. So wala lang, surreal lang yung view. O dami mga nakatambay dito, parang park. Ang gaganda kasi ng mga ano dito, para mga houses, mga old houses. Yan, no? So parang may maliit na river, tapos ito talaga yung totoong river nila nandito. Nandiyan nakatambay halos lahat. Nandun kami kanina sa may bridge na yon. Ayan. Madaming kainan dito, pero mga alas 4, alas 5 pa sila nagbubukas kasi mukhang maganda din yung view talaga dito pag gabi sa may area na to. Kaya halos puro isakaya. Imagine, nandiyan ka sa mga yan, no? Yan, no? Tapos iinom ka, overlooking dito sa river. Ang ganda, di ba? Pero may mga kamahalan, lalo yung mga Japanese style restaurant. So may mga ganun pa pala dito sa Kyoto. Actually, Kyoto style restaurant ang tawag nila doon. Nung tinitin ako sa Google Maps, medyo may kamahalan. Mukha naman masarap eh. Mahal eh. Ang cozy ng place na napuntahan namin. So, titikim kami ng randan ramen. Ayan yung ramen dito sa Kyoto na malapit sa aming hotel. So medyo maanghang siya. Ako double spice sa kanya, single spice lang. Kaya tingnan natin kung mas mahigitan pa ba niya yung natikman ko dating tantan men. Let's go! Ito na yung aking ramen. Tapos ito yung extra sauce, hot sauce. Yan. Sa kanya, ayan, nandun na yung konting sauce lang. Konti lang kasi. Ayan. So, ano po ang lasa, madam? Lasa siyang light lang yung broth. Tapos, hindi siya kalasa ng mga usual ramen na parang feeling mo pinakuluan ng matagal yung bones. Light lang siya. Hindi maalat, hindi rin matabang. Okay lang. Masang beef. Ako naman, yeah. Itadakimasu. Alam mo matigas pero hindi. Nakita nyo yung ano, yung chili oil nasa noodles na. Tama siya. Maganda yung pagkaluto ng noodles. Wasak. Hindi kalasa yung broth.